Ciao everyone! Welcome to Ana's Passion! Today, gagawa tayo nitong Pinoy style baked empanada. So, let's get started! Turn on the heat over medium. Maglagay ng 1 to 2 tablespoons ng oil and a little bit of butter, mga 10 grams, for extra sarap. Pero optional lang ito, pwedeng i-skip. Pag mainit na, ilagay ang onion and garlic. Isute ito for 1 to 2 minutes or hanggang lumambot na ang onion. Halu-haluin ito para hindi mag-caramelize or ma-burn. Dinamihan ko ang garlic and onion para mas malasa. Then, let's add in our red bell pepper and carrot. Same lahat ng hiwa nito, pa small dice. Yung iba naglalagay ng patatas. Pero ako, mas bet ko yung wala. It's up to you guys. Kung gusto nyong mag-add, pwede. Ayan, isute na natin for at least 2 minutes. Magbigay ng space sa center and ilagay ang mixed ground meat. 70% pork and 30% ng beef ang gamit ko. Mas gusto ko kasing pinaghahalo ang beef and pork. Kung gusto nyong pork lang or beef, okay na okay. Or pwedeng-pwede ang chicken. Depende sa panlasa ninyo, guys. Ilagay ang bay leaf. Then sweet or strong paprika. Ground pepper. And salt. Give a good mix. And syempre, lalagyan natin ng Italian touch, ang white wine, to enhance the flavor and add moisture. Cover with lid at hayaan itong mag-evaporate for 4 to 5 minutes. After 5 minutes, uncover and let's add the remaining ingredients. 1 to 1.5 tablespoons ng soy sauce and 1 tablespoon ng oyster sauce. Stir well. Then add our frozen green peas. And ang last, ang raisins. Ito ang nagbibigay ng tamis sa empanada. Sa mga ayaw ng raisins, pwede nyo itong i-skip. Continue cooking for 2 to 3 minutes. Maglalagay din ako ng a little bit of sugar. Depende sa panlasa ninyo. Alam mo naman tayo mga Pinoy, gustong-gusto ang matamis na empanada. Once done, turn off the heat, set aside, and let it cool completely. Let's proceed na sa dough or crust. First, combine all powder ingredients, flour and baking powder, salt and sugar. Super easy lang nito, kayang-kaya ng mga kamay. Haluin ng mabuti. Then gradually ilagay ang super cold butter na hiniwa ko ng pa-small cubes. Kung mainit sa lugar ninyo, pwede nyong ilagay ang butter cut into cubes sa freezer for at least 10 to 15 minutes para mas magtagal ang lamig nito. I-rub nyo lang ang butter and flour together until it's fully incorporated na. Now, i-join na ang cold egg. Beat natin. Then, ang 2 tablespoons of cold water. Kailangan lahat ng ilalagay ay malamig. Gamit ang fork, halu-haluin ito hanggang magsama-sama na. Pag ganito na ang crust, pwede nang i-transfer sa kneading board. Pagsasamahin lang natin ito hanggang sa mag-form na. Lightly knead natin ito for 2 to 3 minutes. Kailangan yung bilisan ang kilos dito para hindi mag-melt ang butter at hindi dumikit sa kamay. Maglagay ng harina sa work surface. I-form ito ng bilog or baston.
And then yan, ready na ang crust. Kunin natin ang filling. Ang gagawin natin ay medium size ng empanada. Mga nasa 30 to 35 grams ang crust nito. Itong crust ingredients natin, pwedeng makagawa ng at least 11 to 12 pieces ng empanada. Kung gusto nyong damihan, i-double ninyo or i-triple ninyo. Bibilugin natin ito. Pwede nyong isawsaw ang daliri sa harina para hindi madikit or flour your hands. Again, kung mainit sa lugar ninyo, balutin ng plastic wrap ang crust, then i-rest sa fridge for at least 30 minutes bago ito bilugin. Gagamit ako ng parchment paper para mas mabilis itong i-stretch at hindi madikit. Huwag niyong masyadong ninipisan kasi mabubutas ito pag nilagyan na ng palaman. Ang lapad ay ka-size ng palad or medyo malaki ng onte sa palad. Place 1 to 1.5 tablespoons sa center. Then fold ito to form a half moon shape. Isil ng maayos ang edges by pressing them together. Ayan, para siyang dumpling, di ba? Then ipo-fold na natin. Press nyo, then fold. Press, then fold. Kung madikit, isawsaw lang ang kamay sa harina. Tuloy-tuloy lang hanggang sa matapos. Then, i-transfer sa baking pan lined with parchment paper. Ayan, ulitin natin ulit. Okay lang guys, kahit hindi ganun ka-perfect ang fold. Practice makes progress. Nakailang trials na ako nito, kaya ayan, nag-improve na siya. O, diba? Kung nahihirapan naman kayo sa ganitong style ng pag-fold, may mas madaling pamamaraan. Papakita ko sa inyo. Kung nag-enjoy kayo sa ating recipes, please consider subscribing and pakiring na din ang notification bell para updated kayo sa lahat ng Ana's Passion Recipes. Guys, dito pala sa filling, feel free to add hard-boiled egg. Ito pa ang isang pamamaraan. Pwede niyong gamitan ng fork. O diba, ang bilis lang. Or, kung gusto nyo naman ng mas mabilis, gumamit ng dumpling molder. May iba't ibang sizes ito, small, medium, large, na pwede nyo mabili sa online store. I-fold, then press. And tanggalin ang excess sa gilid. And for the final touch, brush with egg wash. 1 egg yolk and 1 to 2 tablespoons ng milk. Pwede din gumamit ng 1 tablespoon ng water. Ito ang pangpa-brown and shiny ng empanada. Bake sa preheated oven 190 degrees Celsius for 20 to 25 minutes or until nicely golden brown na. Wow! Look at that, guys! So perfect! Ilagay sa cooling rack and let it cool. Of course, pwedeng-pwede itong kainin habang mainit pa. Buon appetito! Ciao for now!